Good afternoon, everyone. We are Group 4 and today we are going to discuss about climate change. Objectives. For us to know what are some informations about climate change, we need to identify the causes of climate change, assess the various impacts of climate change including economic, geopolitical, biological, meteorological, and many more, and apply STS or Science, Technology, and Society concepts to the issues of climate change. So what is climate change? It is attributed directly or indirectly to human activity that alters the composition of the global atmosphere, and that is in addition to natural climate variability over comparable time periods. And also, it is a long-term change in the average weather patterns that have come to define Earth's local, regional, and global climates. These changes have a broad range of observed effects that are synonymous with the term. So, what are these causes of climate change? What are their effects in our world, especially to us humans? How we are going to relate it in science, technology, and society? Let's find out. Noise pollution. Ang noise pollution ay isang klase ng ingay na ating di gustong marinig, tunog na gumagawa ng hindi kanais-nais na epekto at kakulangan sa ginhawa sa tenga. Ito yung mga sounds na masakit sa tenga, yun bang tila na mabibingi ka na sa ingay nito. Tapos, madami pang mga klase ng ingay na talaga namang nakakasama sa ating kalusugan. Ngayon, alamin naman natin ang maaaring epekto nito sa ating kalusugan. Una is sakit sa puso. Dahil sa ingay, na-stress ang isang tao na nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng dugo. Pagkabingi. Kapag ang isang tao ay nagtagal sa maingay na lugar, may tendency na mabingi ito. Problema sa pagtulog. Of course, sino ba naman ang makatutulog sa sobrang ingay, di ba? Kawalan ng konsentrasyon. Well, pumunta ka sa isang lugar na maingay tapos gawa ka ng project assignments mo. For sure, di ba? Hindi ka makakakonsentrate. Pero, may mga paraan naman paano ito may iwasan. Una, bawasan yung ingay. Kapag may nagplay ng music, pwede ka naman makiusap na hinaan ito or pwede ka namang humanap ng isang lugar na tahimik. Like for example, may gumagawa ng bahay or daan. Para di maingay, try to find a place na hindi ka maiingayan. Pangalawa, add noise barriers. Well, if kung mapera ka naman, you can add noise barriers para ma-block yung sound wave na nagdudulot ng ingay. Pangatlo, choose less noisy equipments. Marami namang ways to avoid noise pollution. Example, yung electric ice crusher machine. Di ba pag nag-crush ka ng ice, super ingay niya. Instead of using that equipment, why don't we use yung stainless steel manual ice shaver? Yun kasi sakto lang yung sounds niya and di siya masakit sa tenga. Sa mga employee naman for construction, they can use ear muff, earplugs, and yung canal caps. Ear muff, earplugs, and canal caps are both part of PPE. So, what is PPE? Ito yung tinatawag na personal protective equipment na yung tatlong nabanggit ko, dinisenyo upang makatakpan yung person's ears for hearing protection. And siguro, the most important, schedule wisely to limit exposure. Dapat scheduled siya Para naman yung eardrums mo maprotektahan kasi once na magbaktaw-baktaw yung exposure mo sa ingay, may tendency na makakaiwas ka sa epekto nito. Water pollution. Ito yung mga substances na napupunta sa ating mga ilog, dagat at iba pa na nakakaepekto sa tao at sa kapaligiran. Ano po ba ang epekto ng water pollution sa tao? Ang epekto ng water pollution sa tao is yung makukuha ng sakit such as typhoid fever, cholera, leptospirosis, and hepatitis A. Ito yung mga possible na sakit na pwede nating makuha sa water pollution. Example ng water pollution or pagkakasakit ng tao is yung sa ilog Pasig. Di ba maraming nagkakasakit sa mga nakatira doon? Isa sa mga dahilan kung bakit sila nagkakasakit is yung water pollution sa ilog Pasig. Sa kapaligiran naman, yung mga hayop na nasa tubig na pwede nilang makain ang mga basura o yung mga chemical na nagmumula sa factory na nagiging harmful para sa mga hayop. Example po, may possible na mamatay ang mga hayop na nasa tubig dahil sa basura at mga chemical na nagkukos ng water pollution.
Ano po ba ang kahalagahan sa pag-iwas sa water pollution? Una po, sa atin na mamamayan, kasi nakakaiwas tayo sa mga sakit na pwede nating makuha sa water pollution. At magkakaroon tayo ng another source of water na pwede nating inumin gamit ang technology sa ating bansa. Pangalawa po, magiging safe din ang mga hayop sa water pollution at possible na dumami ang mga hayop kasi wala ng basura or chemical na pwede maging harmful sa kanila. Pangatlo, sa government po natin, yung mga budget sa paglilinis sa mga ilog, dagat at iba pa ay pwedeng gamitin sa paggawa ng infrastructure or pagtulong sa society. So doon pa lamang po, madami na pong benefits sa pag-iwas sa water pollution. At last, sa future generation natin, na pwede pa nilang gamitin ang mga ilog, dagat at iba pa na walang basura at chemical. So yung mga future babies nyo or mga anak nyo ay pwedeng may magbe-benefit din ito kasi may magagamit pa silang mga tubig at mga paliguan ganon. So next naman is farming, activity or business of growing crops or raising livestock. So pag sinabing growing crops or raising livestock, dito nakapaloob yung mga plants and animals na lumalaki or napaparami na pwedeng i-harvest para magkaroon ng profit or kita. For example na lang sa plants is rice, corns, and potatoes. Sa animals naman, dito nakapaloob yung mga poultries ng chicken, meats, and cows. So, hindi alam ng lahat na ang farming ay may contribution sa climate change. Isa na dito yung kaingin system or ang pagsusunog ng mga bahagi sa ugubatan upang magbigay daan sa isang kabukiran. And also, the unsustainable farming na nagpapalala sa global warming sa pamamagitan ng paggamit ng mga kemikal, labis na paggawa ng mga kalakal, basura ng pagkain, at pag-abuso sa lupa. So, paano nga ba maiiwasan ito? Maiiwasan ito ng mga magsasaka by looking for a more sustainable and eco-friendly approach by the help of technology. So, what is a power plant? A power plant is also known as a power station, is an industrial facility to generate, produce, or to give electricity. So, paano mag-work ang isang power plant? So, to generate power means to have energy sources. So, kinakailangan ng power plant na mag-generate ng power. So, how does power plant affects the climate change? So, with the use of fuels materials such as coal, natural gas, heating oil, and etc. by burned, they release large amount of a carbon dioxide and a greenhouse gases trap heat in our atmosphere caused by global warming, wherein with the use of fossil fuels materials are so dominant cause of global warming. Although natural gas is often promoted as a cleaner energy sources than coal and oil, however, it's still a fossil fuel. Garbage o basura. Ano nga ba ang basura? Ito yung mga waste materials o pinaggamitan na ng mga tao. Mga bagay na tinatapon na natin kapag tapos natin gamitin or yung mga bagay na alam natin wala nang halaga. Kapag alam natin na hindi na natin siya magagamit o wala nang halaga tong pinaglagyan na to, is tinatapon na lang natin, diba? So, nagiging basura na siya. Ano nga ba yung nagiging epekto ng mga basura sa climate change natin? Nakaka-apekto ang mga basura sa climate change o sa environment natin kapag halimbawa umuulan. Kung hindi natin itatapon sa tamang tapunan o sa tamang basurahan yung mga kalat natin, tapos kung saan-saan na lang natin siya tinapon, halimbawa sa kalsada, pwede siyang maging sanhi ng pagbaha sa lugar natin o sa isang lugar. Kasi, halimbawa, tinapon natin sa kalsada na yun, napunta sa mga kanal or sa mga drainage, pwede siyang magbara doon sa pinagdadaluyan ng tubig ulan na yun. So, wala nang ang magiging resulta nun, wala nang daanan yung tubig. So, magiging cause na siya ng baha dun sa lugar. Pwede din tayong makakuha ng sakit dahil sa mga basura na to. Halimbawa, sa isang lugar,
na may mga nakatambak lang na basura, ganyan. So, pwede tayong makakuha ng sakit mula sa hangin na galing sa basura na yon. Pwede tayong magkaroon ng sakit sa balat, galis, alipunga, o pigsa. Ganyang mga sakit yung pwede nating makuha sa mga basura. So, may iwasan natin yung mga gantong bagay o mga gantong pangyayari sa atin kung itatapon natin sa tamang basurahan yung mga kalat natin. Talagang may iwasan natin to kung meron tayong disiplina sa sarili natin, kung alam natin saan itatapon ng tama yung mga kalat natin. Kasi kung ayaw natin magkaroon tayo ng sakit sa balat, or ayaw natin makaapekto sa lugar natin, sa mga hayop, iwasan natin yung pagtatapon ng mga basura kung saan-saan na lang. Volcanic eruption is when lava and gas are released from a volcano. So, ang pagsabog ng bulkan ay mayroong mga mainit na liquid na natunaw na bato, o yun yung bato na tinatawag nating mountain rocks, mula sa ilalim ng bulkan, na tawagin ay lava kung nasa loob ng bulkan. Magma naman kapag lumabas na ito sa bulkan. And then, sa paglabas nun, syempre, andun din yung paglabas ng ash or abo na pwedeng maging sanhi ng pagkamatay ng mga tao. Kagaya na lamang ng pagkakaroon ng mga sakit na lung cancer, paglala ng asthma, at pagka-irritate ng ating mga eyes and nose, at pagkaubo. Para maiwasan iyon, gumamit tayo ng mask at pumunta tayo sa mga safe na lugar. So, paano ba maiiwasan ang pagputok ng bulkan? So, I think hindi ito maiiwasan. Alam na rin yan na hindi maiiwasan ang pagputok ng bulkan sapagkat hindi maaaring pigilan ang mga natural na kalamidad, mga natural calamity. Deforestation. Ang deforestation ay ang pagbawas o tuluyang pagkalbo sa mga kagubatan upang mas mapalawak pa ang pagtatayuan ng mga establishmento. Ang deforestation ay isang pangunahing nag-aambag sa pagbabago ng climate change na sanhi ng tao. Kapag ang mga kagubatan ay nalinis o nasunog, inalalabas ang carbon dioxide na naiimbak sa ating atmosphere. Ang pag-alis ng mga puno ay pinabawasan ng oxygen at ang iba pang mga carbon na tumatanggal ng carbon dioxide sa atmosphere ng ating mundo. Kapag ang mga puno ay patuloy na pinuputol, ang paglamig ng ating kapaligiran ay unti-unti nang mawawala. Ang deforestation ay isang direktang kinahinatnan ng mga aktibidad ng tao na sumisira sa mga kagubatan at jungle earth sa isang napakalaking paraan. Ang legal at illegal na deforestation ay isang malaking issue sa buong mundo. Mahalagang maipaliwanag ng lahat kung bakit ang deforestation ay isang problema sa lokal at globally para sa mga simpleng kadahilanan na nakakaapekto ito sa lahat. Ang mga tao at iba pang mga hayop ay umaas sa mga puno upang makabuo ng oxygen na ating hininga. Kung walang oxygen, hindi tayo mabubuhay. Climate change is here. As its impact intensifies over time, it is the children and young people of today will face the worst effects. Climate change is already happening. Yes, it is. People are dying and will die because of it. But we can and will stop this madness. The question is how? Well, lots of people want to contribute for the improvement of our environment, but the problem is they don't know where to start. Let's just make it simple. Just 2 words yet effective ways in controlling climate change in the long run. Awareness and action. Why awareness is needed, by the way? Well, awareness is an essential factor in the even more urgent global fight against climate change. Knowledge regarding this phenomena helps people to understand and tackle the consequences of climate change. Aside from awareness, action is needed. Definitely yes. Once we have the knowledge on all the consequences of climate change,
then it's time for us to take an urgent action. We human causes climate change. We can't deny that. Let's put in our mind that we are not only harming the environment, but we are also threatening our own existence. Trees helps clean the air, stabilize the soil, protect biodiversity, offset carbon, and so much more. Those things are one of the best actionable ways for us to help to stop the climate change. It might not happen gradually, but it will in the long run. So guys, let's be responsible and take climate change issue very seriously. Let's be an advocate in protecting the environment, because at the end of the day, we are the one who will benefit from it. Ano nga ba ang ugnayan ng science, technology, and society sa climate change? Halimbawa, sa bansa natin. Dahil sa mga sanhi ng climate change na ito, kumbaga nagiging kabawasan ito sa natural resources natin. Sa paanong paraan ba? Dahil yung gobyerno natin patuloy niyang sinusolusyonan yung mga problemang ito, nagiging dahilan ito para bumaba yung ekonomiya natin. Kasi may mga pondo tayong nagagamit na imbis na gamitin natin sa sectoral development ng bansa natin, ginagamit na lang natin siya para solusyonan yung mga sanhi ng climate change na unang-una tayo rin naman ang may kagagawan. Sa science, syempre may mga taong nag-aaral tungkol sa climate change, kung paano ba ito nagsimula, paano ba ito natatapos, ano ba yung mga sanhi nito na dapat ipinapaalam nila sa mga tao para maging aware sila kung ano nga ba yung dapat nilang gawin kapag na-encounter man nila yung mga problema ito. Sa technology naman, may mga technologies kasi ngayon na umuusbong dahil syempre sa pagdaan ng mga panahon. Itong mga technology na to, pwedeng makatulong sa atin para i-solve yung mga causes ng climate change. Syempre hindi naman sapat yung sariling lakas lang natin para i-resolve ito. Parang kailangan din natin ng ibang teknolohiya o ibang tulong mula sa ating mga teknolohiya. Society. Tayong mga tao ay kabilang sa ating society. Kaya kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa bansa natin, apektado tayong lahat. Kaya dapat maging aware tayo sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin. Kasi lahat yon may epekto sa atin at merong epekto sa bansa natin.